Sherwin Megaman na lang oras natin sa buong kapuluan. 30 minutos makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Kanina ka ba hinahanap ng asawa mo? Umuwi ka na! No. Ay nako, grabe, sobrang traffic. Kung ikaw boards ang naiipit sa traffic, relax ka lang kung ang boses ko ang napapakinggan mo. Ibig sabihin, nasa mga mabuti kang kamay. Boards! Magandang gabi sa'yo. O eto na, Manong. Lakasan mo na yung volume ng radyo para mapakinggan ng pasahero mo ang ating pag-uusapan. Eto na! Tang! Pag-usapan na natin to! Kabaong na ginawang sasakyan na ibenta ng 1.6 million pesos! Wow! Laman ngayon mga kabisyo ng usap-usapan ngayon dahil trending to eh. Yung lungon. Lungon car o coffin car o kabaong car na naibenta sa halagang $28,000 o $28,750 o kung sa pera pa almost 1.6 million at nakarehistro po ito sa New York City bilang 1928 Ford pickup. Ginawa po ang sasakyan way back in 2008 hanggang 2010. Modified din po ang katawan nito na disenyong ataul. Upang magkasya ang driver, marami din po ang namangha sa tambutsyo nito na akalaing gagamitin sa karera. Wow! Ay, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to. Ay, sige, wag mo nang patagalin. Banatan mo sa tagiliran. Logican na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Basic na sa panahon ngayon ang gumagawa ng kakaiba para makakuha ng pansin. Diba? Meron din ako nakita nga kotse din. Ang kanya namang style ay sapatos ni McDonald's. Okay lang din naman ang mga modification na yan as long as pasok pa rin sa safety standard. Kasi pwedeng aesthetically maganda pero yung performance at safety ay nako-compromise. Baka pag tumatakbo biglang kumalas yung bulong, yung gulong. O di ba? O baka maisama pa sa libing yung driver. Diba? O kabaong kasi yung kotse, diba? Now, logican po natin. Bakit may mga tao pong gumagawa ng car modification na out of nowhere yung design and very weird? Kagaya na lang po ng coffin car na ito. Well, kailangan pa bang i-memorize yan? Una po, syempre, una pong dahilan dyan, mga kabisyo, para sa ilan, ito po ay isang paraan ng self-expression o pagpapakita ng kanilang individuality. Diba? Sa pamamagitan ng pagbabago ng kanilang sasakyan, maaring ipakita nila ang kanilang mga interes, pananaw sa buhay o sense of humor. Pangalawa, para po sa iba, ito ay isang paraan sa pagtanggap ng pagiging kakaiba at paglaban sa mga normal na nangyayari sa kapaligiran. Sa lipunan po natin, madalas kasi may mga standards o inaasahang pamantayan pagdating sa art and style. Ang totoong creative person po kasi ay gagawa siya ng paraan para maiba sa karamihan na maging rare siya o ang kanyang gawa. Gaya na lang ng kapitbahay mo, Boards. Diba? Para maiba sa lahat. Ang bahay niya, ang ginawa niya, pininturahan niya ng pink. Pink yung gate. Pink yung basurahan. Pink yung kotse. Pink din yung panty niya. Aragon! Maluhoy ka. Namira naman, oh. Ay, naku mga kabisyo, ang oras natin. We got 34 minutes after 7 o'clock as we continue straight up until 9 in the evening. Don't worry, I got all the music covered for you guys. Now we're gonna slow things down a bit. Ooh. This song coming from the Scorpions, When the Smoke is Going Down.
Don't worry, I got all the hits coming up to you. Making you feel good, making you feel great on a very long and toxic Friday evening. I got you covered. So keep it locked in right here on Metro's #1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!